Pero yun ako dito tapos na. Sabi nila kahit dalawa, bubuhat, makanahay. Gusto, talikod lang. Gawa ko pa, talagang na. Bubuhat. Ayun ako narinig ko na. Ano nga yung parang pangalan ko sa nakalakalay ka? Sige, kinaka dyan. Ayop ka. Ayop ka. Ayop ka, matalikod ka pa talaga. Layag ma. So, di ba buhay ka na nagrelasyon sa lahat sa kuya? Sudah siguro na yun. Kasi ka na yun ka. Kasi siya. Tapos babalo. Woo! Ganda. Wow. Ay, nasa likod ko siya, Chef. Wala yung ginawa. Nasa likod ko sa buhok. Sorry. Pula pa? Wow. Pula pa ka. Kailangan ka kurang mo talaga. Ay puta daw ako. Upo ka. Wala daw. Likod mo, pati na mo. Ang ina mo. Asa? Baka dyan. Hindi mapaganda sa kaywa para wala akong masabi sa iyo. Nagkarayon daw yan. Hello? Ha? Hello? Hello? As usual. Kapag pa din, nila tawa nila. Out sa po. Out pa tayo sa po. Pulang yung palaban. Diba? Long ako. Ano sa kaya? Pares mo nila sa 20? Sa alatag niya, sa total. Buwan mo naman, parang ito mga ito. Yan ako. Bakit sa misada rin? Ano ka? Mapag-break na.
Kaya lang, 18. 18. Sabi, 18 ba sa camera ko yan? 18 sa ko. Ako nga, patid yun. Dali nga. Dapat niya, 18 to, kulang isip to. Kasi 18.
Medyo ganito na yung ano. Lalaki pa yung atin eh. Lalaki pa yung atin eh.
Ini dia. Sekarang ano, umilis ka na. Yan yung Saya melakukan profile.
Puta na. Eh, sarang pupunta na yun. Ipapunta ko. Marami. Kasi ipapunta ko. Sarang pupunta. Okay. Parang uling blue, may dito rin sa kanya. Ito minimal wa. Umila. Okay, ang ulot ko. Yeah, because of yeah, but yeah, maybe the book.
Maliit lang. Ha? Okay, ito na ako. Pinahin ko ako. Tingnan ko ako.
Hello, my friend. Dapat ay kainin mo na. Ito na kasama ko yun. Pinaka-check ka. Nalatay din ko. Inin ko na. Inin ko na. Dawan.
Nag-guide ka. Nakakapira ka man sa iyo. Alam mo sa gusto mo? Mangura lang ano mo, boundary. Mga boundary. Alay kang bigla, boundary. Pinulo mo? Oo. 75. Uli yan. 75 ang uli. Kaya ako. Hindi lang. Pinangaral mo. Nakakita. Pawa. Tawa. Masakit mo yan. Pati sa Manila. Ikaw na sa may police station. Yun. Manila. Sa Manila na ikaw. Hanggang anong oras ka nag-book kayo? Hanggang anong oras? Oo. Hanggang alas 8. Kasi magiging problema sa trabaho. Dapat ko man delikado dahil makikita yung mga buko. Sa Manila talaga yung mga Sa Manila. kulang mga buko. Duman may kadang, rural daw. Sa tarapos pa na pagkanggalan sa gilid kasi na. Nakulong kaya tao doon. Tama na. Ito yung login ako. Login. Ito yung nagkaon na.